Hi guys, welcome back to my channel. Now guys, I'm here at Marikina City, so please join with me. I'm going to show you around how beautiful and clean Marikina City is. Okay guys, without any further ado, let's go. Guys, andito ko ngayon sa Marikina River Park at samahan nyo pa rin ako para makita nyo kung gaano kaganda dito. So dyan guys yung mga restaurants and cafes dito sa Marikina River Park. Siyempre pag magugutom kayo sa pamamasyal dito, so walang problema guys, madaming makakainan dyan at masasarap din ang mga pagkain dyan guys. So yun nga guys, dahil pandemic, walang mga tiyanggi-tiyanggi at saka October pa naman, so not sure guys kung magkakaroon ba ng mga tiyanggi-tiyanggi dito sa park. So malabo yatang magkakaroon, so abangan nyo na lang guys. Malabo ang water ngayon guys kasi halos araw-araw umuulan dito sa Pilipinas, kaya ganun. At mabuti na lang guys, no, hindi siya umaapaw, hindi katulad ng mga typhoon season talaga umaapaw to, kaya delikado rin dito. So yung river na to guys, ito yung karugtong din ng Ilog Pasig. At nakikita nyo naman guys, no, kahit malabo yung water, napakalinis pa rin niya. So ganun ka disiplinado yung mga taga Marikina. At marami din akong nadaanan kanina ng mga eskinita, sobrang linis pa rin guys. Wala akong nakita mga basura, kaya sana ganun kalinis, no, ang buong Pilipinas. Time check guys is 1 PM. Sobrang tahimik ngayon dito guys sa Marikina River Park dahil nga sa pandemic. At ilang tao lang din nandito yung nakikita ko. So yun, mas mabuti na lang din yun, no? Manatili na lang sa bahay para makaiwas na lang din sa virus. Yun. Ganda guys, may ano din sila dito, bike lane. Yun, ganda din. May mga ilan ding nagbabike.
behind me guys, that is Our Lady of Abandoned Parish Church. It's just along JP Rizal and V. Gomez Street. So napakagandang church niya guys. Of course ang katabi din niya ay isang school, Marikina Catholic School. Yan, dito guys, sobrang ganda dito guys at napaka-quiet. So yun nga, close yung church dito dahil din sa pandemic. Yun, sobrang ganda niya guys. Behind me guys is the Cafe Kapitan or Kapitan Moy. Nag-accept din sila ng mga any special occasions as weddings, baptismal, birthdays. Yan. So napakaganda dito guys. Guys, nandito tayo ngayon sa Footwear Museum. Open sila guys during weekdays lang. So the entrance fee is 50 pesos only until matapos kayo. So yun nga guys, kung sino lang daw yung pumuntang ina-accommodate nila dahil nga din sa pandemic and close sila during weekends. Okay guys, so kung may time kayo, kung gusto nyo makita yung mga shoe collections ng Marikina, pumunta na lang po kayo dito. So hindi na ako papasok dyan guys kasi ako lang din namang mag-isa at nakapasok na rin ako dyan guys dati. So yun, sobrang ganda dito guys, napakalinis talaga at nakikita nyo naman. Sobrang ganda dito guys, no? So yan na yung blue wave. So ang dami na nga mga sasakyan ngayon guys, as you can see. Marami na rin lumalabas. Yan, medyo ma-traffic ka rin dito na area guys. So one of the main road in Marikina City. This is Sumolong Highway. Behind me guys, yan yung Marikina City Hall, napakaganda guys. At may water fountains pa sila. So sobrang linis talaga dito sa Marikina guys. Napakaganda. Wow.
Guys, please support my super chatters, Rosalinda Sirbrioso, Nice Kiro Love, Ma'am Insan Habis, Pupino Family Vlogs, and Miss Irene Durham.